What's up guys? I'm Jazz. Welcome sa ating channel. For today's video, nag-post ako sa aking Facebook account. Kinare ko siya sa group ng mga YouTuber guys. Meron nag-comment na 4. So gusto nilang malaman kung ano ba yung sagot ko dun sa mga tanong nila. At syempre, isa-shoutout ko na din sila. Bago ang lahat guys, sa mga gusto pong mag-message sa akin, doon lang po kayo mag-message sa pangalawa kong Facebook account na yung may Jasmine po dito. Follow nyo na rin po ako sa aking TikTok account. Ayan, para sabay-sabay tayong mag-grow. Kung ipapollow nyo ako, ipapollow ba ko din kayo. Ayan. Sobrang daming mga YouTuber na ang daming tanong sa kanilang mga isipan kung ano ba yung tamang gagawin, ano bang gagawin ko dito, ano ba yung tamang sagot. Kaya, gusto kong bigyan sila ng way or gusto kong magtanong sila sa akin at kung alam ko, isasagutin ko para magkaroon sila ng idea at gawin nila yung mga ganung bagay or hindi na nila gagawin. Ayan. So, let's start. So, punta tayo sa unang question. Mula kay Nelson Baysa Miraflor. Ginawa mo din po ba makipag-watch to watch sa GC para maabot ang watch hours mo at sub mo? Sa akin, Nelson, ito si Nelson, lagi siyang nagko-comment sa lahat ng post ko, kahit sa Facebook, sa YouTube, lagi siyang nagko-comment at saka sobrang supporters ko yan siya. Hindi po ako nakikipag-watch to watch. Opo, kasali ako sa GC, pero never akong nagsabi na, oy, isubscribe mo ko, oy, watch to watch tayo. Alam niyo kung bakit? Hindi maganda makipag-watch to watch at makipag-sub to sub sa group. Ang dami kong nakikita na nagre-reklamo sila, bakit parang wala naman dumagdag sa subscribers ko kahit na ang dami kong sinubscribe. Ganito kasi yan, 'di ba? Isusubscribe mo siya. So nag-post ka sa Facebook mo at share mo ngayon sa group. Sabi mo kung sino magsusubscribe sa'yo, isusubscribe mo din. So sinubscribe ka nila, pero i-unsub ka nila mga pangalawang araw, pangatlo. So ikaw naman, maasa ka na ang dami mo ng subscribers. Pero mga ilang araw, mababawasan, magrereklamo ka ngayon. Bakit kasi nakipag-sub to sub ka? 'Di ba? Kung ako sa'yo, gandahan mo na lang yung content mo. Kung gusto mo talagang maraming mag-subscribe sa'yo. Ako, nararanasan ko din yan. Ngayon, nararanasan ko yan na akala ko matutulog ako, nasa 100 subscribers. Pagising ko, OMG, nasa 95 na lang. Kahit mga big YouTubers, kahit ako, nararanasan ko na i-unsubscribe ako ng mga subscribers ko. Kasi depende na lang yan talaga kung gusto talaga nila ang yung content mo. Kung maganda naman kasi talaga yung content mo, hindi ka mahihirapan sa subscribers mo at saka sa hours mo. Kasi kung gusto talaga nila content mo, papanoorin talaga nila YouTube channel mo, isusubscribe ka nila, ipipindutin pa nila yung notification para aware sila lagi kapag mag-upload ka ng video. Pero kung sa group ka lang at makikipag-sub to sub ka, nako, di na lang kita supportahan sa ginagawa mo. Kasi nga, kahit ako hindi ko ginagawa yan. Ito kasi yan guys, diba? Nag-post ako sa group namin ng mga YouTuber. So magpo-post ako. Sabi ko sa kanila, mag-ask sila ng question. Alam nyo ba yung lumalabas kapag nakikita nyo yung comment section? Puro yung YTC, subscribe nyo po. YTC, subscribe nyo po. Hindi ganun. Dapat kaasa sa pakikipag-sub to sub. Kasi yung mga subscribers na yan, hindi siya permanent. Hindi ka na nila kailangan, is-unsubscribe ka nila. Pero kapag kailangan ka nila, ipapakitang tao sa yan, isusubscribe ka yan. Pero kung gagandahan mo lang talaga yung content mo, hindi ka mahihirapan sa subscribers. Ako na nagsasabi sa'yo. Baka support pa kita kapag ganda talaga yung content mo. Kay JP Morales, may point ba na sumuko ka na mag-vlog? And ano yung step mo para ma-motivate ulit? Ako, gusto ko na talagang sumuko mag-YouTube simula nung na-terminate yung channel ko. Alam niyo kung bakit? Sino ba naman yung YouTuber na sumasahod ka na biglang nawala? Ayaw na ayoko na mag-YouTube nun, pero na-motivate ako at gusto kong i-share yung knowledge ko, i-share yung naging experience ko kay YouTube sa inyo. Kaya ako ngayon, channel ko is para sa inyo, how to. Kita nyo na paano gumawa ng YouTube channel, paano makakuha ng Google AdSense. Lahat ng nalalaman ko gusto kong i-share sa inyo kasi ayoko na
maranasan nyo din yung naranasan ko na mawala ng YouTube channel, 'di ba? Kung pwede naman na sabihin ko agad sa inyo na wag nyo gagawin to, edi sana hindi nyo na mararanasan yung ginagawa ko. Kaya sa mga hindi nanonood ng video ko, hindi ko kawalan. Hindi ko, kayo yung mawawalan kasi kayo mawawalan na YouTube channel. Lahat, minsan nakakakita ako sa group ng mga YouTuber na, ito kanina na, nakita ko lang to, na nag-post siya sa Facebook, na under review na daw siya ni YouTube. At sinearch ko yung YouTube channel niya. Nakita ko na puro sexual, parang gano'n, sexual, yung 365 days. Alam niyo yun, di ba? Ayun, dumama yung subscribers niya noon at nakompleto niya yung hours. So, for review na siya. Sabi ko sa kanya, chat mo ako kung ma-approve ka. Kasi ako, sinasabi ko na sa'yo na hindi ka ma-approve. Kasi ganyan din yung nangyari sa akin dati. Pero hindi naman sexual. Reuse content lang talaga siya. So, sabi ko sa kanya na i-message niya ako. At ayun, naging friends naman na kami. Kaya okay na i-update niya na lang ako pag na-monetize siya or hindi. So, ayun. Gusto kong bigay sa inyo yung mga idea, tips, tricks para lumago rin channel nyo, para hindi lang ako yung lumago, kundi kayo din. Kasi yung nanonood ng video ko, kaya dahil sa inyo, gagalingan ko pa kay YouTube. Ayan. Ana Angelo Naurin, anong feeling na na-monetize na yung YouTube channel mo? Yung dati kong channel na Jobs Vlog, sobrang tuba ako nung na-monetize ako noon. Sobrang hindi ako get over na, YouTuber na ba talaga ako, ganyan. So, nakakatawa ma-experience na isa ka ng YouTuber, may ads na channel mo. Nakakatawa. At mas natutuwa ako kapag mas na-monetize na din ulit itong YouTube channel ko dahil alam niyo naman yung paghihirap ko dito sa YouTube channel ko na to. Sobrang hirap ng pinagdaanan ko dito, guys. Kaya, ayun, sobrang saya ma-monetize at kapag na-monetize ka na, wag mo nang sisirain pa yung YouTube channel mo dahil lang sa mga race content. Ayan. Kay JM Gonzales, bilang vlogger, may nakaaway ka na ba na YouTuber? Wala po. Hindi po talaga kasi ako nakikipag-away, kaya never po ako magkakaroon ng kaaway sa YouTube. Saka bakit ko pa dadaanin sa YouTube, di ba? Layo-layo na nila. Wala na akong paka sa kanila kung anong gagawin nila sa YouTube channel nila. So ako, wala akong kaaway sa YouTube channel ko. So, ayun lang yung nag-comment doon sa post ko, guys. Kaya, 4 lang yung question natin. So, sa susunod ka po may pinost ako sa Facebook na mag-ask kayo ng question sa akin. Comment lang kayo, guys. Feel free kayo na mag-comment sa akin. Kung may mga gusto kayong question, ayan, drop nyo lang sa baba. Ayan. And, guys, shoutout nga pala sa mga YouTuber na nasa baba yung link nila, guys. Subscribe nyo po sila, guys. Ayan, tulungan lang, guys. To 17,000 subscribers na tayo, guys. At malapit na tayong ma-monetize. Lapit na, guys. Nasa 400 hours na lang kailangan natin, guys. At ma-monetize na tayo. So, tulungan nyo na po si Mami Beng. Ayan. Kayo po ang, alam nyo na, pag hindi tayo na-monetize, hindi na talaga ako mag-YouTube. Charot. So, ayun, guys, sana may naintindihan kayo sa pinagsasabi ko dito. Ayun lang naman kasi yung mga question nila. At, ayan, wag kayo makikipag-sub to sub, guys. Sabi ko na sa inyo, ha? So, hanggang dito na lang, guys. Bye-bye!